Trabaho ko ngayon ka, malabang siya ka. Tama daw. Open na. Ayam. Jake, naka-spin ba ka o Jake? Ha? Pere. Ilalit ko sa gravity tapos portal. Alam na, fruit. Dami ito daw. Diba, hindi sila po. Eh, dati kung sino dapat ako. Pero pag sikong siya, pag sikong sila, Ito ay matayin ka ako. Ay, no. So, hindi, so. Ano? Baklo niyan, iyaw, nagpasa sa tao. Nilog. Sino ang matala?
Robot Sensei. Out na siya to, tapos open man. Lalo mo, Ito. open man. Na to. Okay. Ginamit ko. Konti ko. Jay, ako na. Kapi ko na ba? Hindi na, di ka makat mo. Ha? Ay. Relax. Ano pa? Oh, okay. Ay, One.
Hanggang sa doon sa pagkakas. Doon sa ganti. Yes, chicken. Utang na po sila. Utang na.
Layo. Ay, puta! May ano pa? May jacket? Hindi ako. Ano po? Utang sa lalak-lalak ko. Tulog. Ano ang plain? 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 Ako wala niya sa ano. Pero kan? Ah, nag-ano kung naka-fish mo ah. Pero di na nagpapatuloy.
Malukso. Oh shit! Oh God! Ay, nakuha ko sa Morgan. Hindi na lumi. Research mo nito. Uy, shit! Sus!
Why? Because Hey, that's why. Then, why? I mean you. You are something now. ito, pin lang. Hindi ko talaga. Pura lang. Tumul mo. Tumul mo maganda. Wala ka dyan, babe. Yes. Yun pero. Saan ba? Saan ka ba dito? Ito ba yun ba? Ano ba yun?
Opo. Yung pangalan, Ako, Carlo. ako nga, with you. Oh, kagaya ka, lagod ako na. Oh, bago nga yun. Lagyan, sumibo. Kaya nga, ibang. Tambong guys, yung kayo ni. Ay, ano, Ano naman, naging buko. yun. Manot dan laban sa nila. Lima ka. Lima. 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 Ay, ano libre ka mo? Hindi ko naman to, it's garali ah. Ay, natawa. Buti ah. May nilito pa. Ano? Ano? Mamaya lang yung dalang. Diba? Ayun mo.
Paano mo rumap si Jay? Bago ito, ay bago naman. Balik, Ano may tumil si Jay? Aura tapos ano? Ito Aki. Ikaw gagusto, Aki. Ikaw gagusto. Ano man yung mga Ito ko na? ay, ako lang. Paano mo ito magagamit? Ikaw gagusto. JR, Lugo. JR. Kami skill na napalag sa aga. Ay, karura na mga among sila. Oo. Karura na mga kami. Ika na. Ako, ano ko nag-traffic sa ano? Sino? Ano yung mga magdadala? Ikaw, maganda lang ang tayo din, mapaalam sa stage. Hindi mo lang ito. Tonic ako sa'yo. Pwede ito si DJ kung sa mga gamitin sa iyo. Pwede mo aura tapos itong ano. Yan. Yan. Out support. Sila ka muna. Open man. Ano? Ayun doon. Wala ko binay. Bukod si Jay. Kaya kasi mga tawag ko. Jay, ito sa alam mo man. Internet na meron ba?
Pagina na. Dalawang ano din. Argentina. Ayaw. Nag-vlog ako dun. Lagot ako din. Dalas ang boy dalas. Wala. Hindi ako nag-order ko dyan ako sa puro. Wow. Wow.
Oh, tipo. Hello. Sana computer. Okay, satu. Ano,
Bakit ka, Tor? Dito. Magkasulo ka. Magbukas yung mail. Nakuha ka. Bakit ka, Tor? Bakit ka, Tor? Dominay. Bukan may puno niya. Bakalo ko nito kaura. Yes. Ano man ang hate? Oh. Si Debbie. Nakalong sige. Bakit ang barko? Itlog na pa. Ito na pa kung victim na ano pa na kag. Ginawin sa wala naman. Dapat pray. Uy, ganyan. Minalon. Alam mo, kadi-kadi ka sa ano. Ako naman yan, sige yan, friend. Okay. Yay. Ano ba mag-kasi? Yellow. Magamit ano. Huwag kang mag-stay, Horas. Mag-stay na ako sa bago. Ano yun naman ito? Ay, kadwa-dwa ko. Okay na. Ako naman may nag-stay sa buwan. Yun. Ako sa bago. Ano na ba? Hindi mo na-trip mo na na yung save.
Wow, teka, yung spot ako. Eh, pag-meet. Alam mo, ano yung page mo? Ano po napili ko sa'yo? Ano napili ko sa'yo? Napili ko. Ano ko pinili? Bumat mo eh! Ano mo magawan ako? Sabi mo, siguro mo lang naisip. So, wow. Kung hindi ko maganda talaga ng ano. Alam mo kung sino ko diba? Well, ayun nga, maganda yung mga activities. Ano, ay, country, so, yun yung ating ano po ba yung lang, ano, paano siya sabi?
Okay, mabiyong, nakadiyos, ikaw, di ba na? Ay, ko! Ay, nagbubuhay pala ng ngayon. Level ano yun ang Mars? Kunyari, level 15, ano? Uy, sabi mo, sige po sa pinakataas. Kamu. Basta. Pagulugan sa ako.
Tama na. Tama na. Ano? Tulog. Okay, ako na. Magsalita ka ng out, diba? No, no. I love you. Ako na. Sinakot mo, ano? Sunod na ako sa wala sa bahay. Pero ako ba, libot pa ba yun? Ako sabi. Ako sabi ko pre. Siguro kaya ako sabi. Ako, Muli, sila kami pa rin nung muli kami na Pero ako, ako nagpabalo. Matulong kita, matulong. Matulong ko pala ako sa hindi. Masun siya pa po daw. Asin siya pa po daw. Asin siya pa po daw. Ay, nasinalok ko na. Mahal, laki na kami dyan. Kaliit niyo. Bakit sila sa pulong? Bakit sila sa pulong? Bawal naman, bawal naman. Pati ako
Jay ka na, Jay. Gano nga natin kalagadan? Naka-Jay. Jay, pagkagyo to. Ay, marami po ang Bakit kita mo naman singit? Siguro ba? Ang talaga naman, ilaw din ako po. Basta kami. Pupunta Jay. Lagot sisigo. Ay, mo, lagot na niya ako. Musiko. Ano na power, Jay? May espada. Arin, Basta. So, ginamit ni CD ko po. arin, ine? Bako ano niya. Niya, wala pa na sa... Bako niya. Nice one. Or... Kuya pa daw. Wow! Patay ko man. Malaban kayo sa... Puta. Iba-iba. Ilabag ko. Arin, Jay! Dito, ayun na, ayun na.
She's more of video. Teka na mag-naspa. Jesus, matibay yung pala nini. Ay. Jesus. Di ko punya ko mga Diyos. Wala na. Sige daw, di kayo niyo. Wala ko lang din ang suot siya. Ah, hindi na ako kung ipakalaban ko. Joke lang. Joke lang naman. Alright, abangan mo na ako. Putay rin. Sa kaginamit na no. Ako busit na ka. Ala! Makapito na na ka. Kaya ka. Ah, Wala ito mo dyan, Jay. joke lang. Di mo na pagkalabanan, Mari na. Matibay nini. Kaya di mo na pagkalabanan mo. Ikaw man nantig ka pala tao na sinalaman ka. Busit ka. Sabi ko Ah! man. Busit ka daw, ani. Sabi ko kayang man. Sabi ko nag-gawin. Ah, ganyan. Para sa papabalik na kasi. Ayun ako ikaw na. Tulog na. Busit ako. Kung gano'n na lang mo gila yan. Sus, hindi nakadig. Ayun, hindi nakadig. Oh.
Anong problema? Problema sa ilo, pinag ayun eh. Layo.
Wala na mag-isip, ano na yung mga salungan ni Alam, tambuhay ko. Alam mo, kailangan din mo ano ka. Anong bagaan, ano, lumen expansion, infinite point,
Putulong tayo, iba ang pala. Putulong ng payo. Hindi mo kayo hindi. Kaya po ng simpati. Wali ka. Ano yan, Dre? Paano na ako kita tulong? Hindi mo kita po. Hindi mo kita dyan po. Ako kita dyan dilo. Balik mo. Dahil hindi ba ako private. Wala na yung pinipito na kayo. Pinuputan ka din na kayo. Siya. Join. Refresh mo. Ito gusto ko. Wala start. Pagkaglaban na kayo sa kung sabi ka pang pero. Kung mamita tayo. Bakal ka. Ay, kamay din sila. Ay, Jen! Inutunod ako sa tatay.
Oh, nadakot ako. O, paano nalilin train? Ito, patak ka. Paano nalilin train kami doon? Yun o. Ano may Aray ko, ba't ako na? Wala rin. Wala ko. Nadulag ka? Madulag ba tayo?
Okay. Canada. Oo, mga andyan. Hindi nagpawala. Iman. Hindi nagpawala. Ano man yun ano? Na-open din na yun. Yeah. Ano? Ano pinalaga? Ito lang na gawin mo, di ba ba mo? Matapos mo na, gawin kita. Ha? Gawin tayo, gawin para kayo sila. Yan, hindi nag-aalala ko ako. Para nangyari sa'yo, ayaw ko mo nag-aalala. Kasi nawas ang agaw. Diba nandiyan ang ako ang maglabi? Yung kailangan. Kaya ganun yung karanayan ko sa labi. Ganun yung karanayan ko sa labi. Kaya din yan ang karanayan ko. Ito, kahit sinasabi siya, hindi ko ako ang kaya.
Ako, sana yung ako. Dapat ito na matabi ng mga ay, kung wala dapat siya, hindi ko hindi. Kaya ako na yung babae. Okay lang, sa mga kaya na din ito. Sige, sige, ay, kung ano ako, edit na ako. Sana kita nakaluwi dyan. Dapat rin. Kung pinag ako, mana? Ba't ano? Ito ko lang kung bigyan. Edit ako laro. Ayaw, pag-bumuli. Dapat tumanggap ka mo. Dapat bumabang. Walang lalakap doon. What's up? Alam ko yung feeling, sir. What? Hello. Nice. Ako, sabi ko na Cinco, sabi ko. Cinco. Hindi mo kita ako yung PG. Bravo. Oo. Tuman ako. Kaya lang, Pili. Uy, oh, tatlo. Sige, Pilipin! Pag-plasa, lalihan mo ka. Hindi ako, saan ko sinako. Ito lang po ba ito? Nakalahit ka. Kasi lahit ka na, bakit ka na? Woo! Ba't ka?
Shoot, ayoko. Stable lang. Nagka-experience doon. Yung ano ba, experience doon. Ibo ka naman lang. Ito ba, ano? Pero mag-uwag lang kahit kung gala. Kung ano na doon tayo win, tapos ano, reload. Oh, nang bibigyan ka na gano'n. Yung ako na pala pa. Meron ka na. Sumisa din yung parang nagsisika ka dyan. Oo. Wala to. Halika dyan. Hindi ba mo nag-gimo? Pabalik ka na po. Dito, Kevin. Hindi nga. Basic na mo. Hindi nga daw kayo. Pakain ka. Ay, gabi. Pakain yun eh. Nasira, no? Tama na mga job. Pagsuran ng buhok.
Ako qualitas kita. Pinasa ko sa gusto mo. Ano na ito magandang bali pang iskurang mga ito ko ni So, palubog ka sa kung ano. Ano na dyan sa'yo? Ikot mo ba? Ha? Ang malawan. Share din ko. Sabi lang ako. Buang kaya. Ibu, nila mo nakachat namin nga dito sa mo. Ibu, yung buwan. Ay, yung mga ano mo, nakikita mo na mga ano mo pala sa way na natin. Yun talaga. Yun doon. Diba? Hindi kasi sinikota. Pwede sa'yo. Madami ka. Ay, na ngayon. Punta tayo ngayon dito. Punta iba sa ako. Ay, kapag siya. Parang yung hollow purple. Ayun ka. Maganda ako. Uy, good usage. Nakap ko. Nakap ko. Ako wala. Kasi parang good yung ilika. Ito, kaditi. Puta. Ano? Puta hindi yung talaga. Hindi mo talaga. Ito
Oy! Oy, kaya na. Ha? Kaya? Ay, ang dumaan. Ito, tama? Kaya mo kami kawan? Nabir! Ako, bata mo. Paano sa puro ka? Mata. Ano sige nilalago? Makindo. Marami ko na ano. Ayun lang. Yan, di ba?
kami ay ganun dalaw. Sinakalaban mo. So, feeling mo naman magandang ka. Wow! Diba? Kaya may ulo ka ano? Ayun yung yun. Sabon mo sa Ay, dito. marami ka super cake. Wala ko dito. Wala ka. Ay, po. Kuya, anayip ka. Live stream, pulo. Bebenta ang alam mo, ako din. Parang taon ako. Ano ba? Ano yung gawa ng iba po? Basta binagkawat tayo ng isa na ay ako nga, pag mismo no. Yung malik mo mga dito sa ano dahil. Hindi sila na. Ito mga makataba. Kumbaga, bulin mo lang nila. Kailan ka na? Ito ako sa buwa. Louis Bamboa. Hindi ko nang Baka nagmalo. Opo. Ayun. Ay, meron mga sila.
Pero din, ay lahat sa gagawin mo bigla. Mat, mat. You know, Tawid, ano tawid? Hindi mo ginagawa. Okay? Dalabi mo. Jadi ko makaw. Ay, kung di ba? Trabaho ka sama. Open ma.
Payo, payo. Oh, wow, dapat kita dahil, tinanap. Ano ba na ID? Ako na. Kapag hindi ka sana mawalat ko, hindi siya panagali ako. Siguro. Oh, ID ba? Ano ID ba? Pero ID surat ba? Lang din. Mamasker ng mo. Street. Pero ano ba ba ito? Lagyan sa dito ang daan ng plano.
Ay, ganyan din. Tawad. Ay, wala mo. Naglang pa rin. Yes, so. Wala ka rin yung usap pagka. Kali ka pa, hindi ka na makakapali. Ano na to? Wala ka ba plano kanina? Kaya kami din. Baka wala mas Hindi ko kaya. Hindi ko kaya ako. Ay, ito lang. Ito lang. Ano ka mo lang ako sa mo? Bako. Baka na kita rin yan eh. Video mo. Mag-upload sila eh. Gago na yun. Ito po ngayon. At nagali, paano? Wala pa naman ito.
Ano, play? Oh, Sip, hello. Di ba natulis ako? Pero hindi mo na ako na. Dahil ka, Jeroy. Ito sa kalipin ko, Gio. Yun na! Akit ko din! Hindi na mo! Ano yun na lang nga yun? Celebration na. Ito dahil. Ito na ako. Ito na. Alam niyo ba ang mga ito mo? Lahat ko. Kaya ka. Sabon. Ito ba si Pablo Tramas na ini? Ano, kawisan, natira. Jadi nanti ini. Ini nak note. Nak note. Ini na. Pwede na nga yung naka-set na na yung ritual things para mga batak ba yan eh? Nagtrapan ka sana! Nagtrapan ka mo! Yan na! Abo at Ednei! Tim Bulao! Tim! Gato na din taro! Gusto mo ito mga batak ko! Iyo! Alak ka mo dyan! Buhay sa kuya!
Ano, malangkot mo na nila. Ito ko. Ito, tawa sila.
Sabihin na sabihin. Ilang ba? Yun. Abang hindi din talaga na. Gusto ko sa bawang na nagawa. Yun. Mapatay sa mga. Dito. Dito. Dito ako na yun. Pero gusto ko tao din. Mali mo na ko ha. Sige na. Baka mo na ako. Tag! Salamat! Tag! Tag! Salamat! Ha? Hindi o, pero
Let's go, buko sa beat. Last beat. Ano ba yun? Dami sir. Di ba? Mabuhat si Bob. Ilabi. Ilabi mo di. Makira ko di pwede sila dyan. Kapuriya mo. Ay, pero pa eh. Ay, oo. Abangan ko na. Sarap. Sige na ka, boss. Iliki na magit. Sige na ba? Ako na ba yun? Abot mo yung pa. So, yung CD? Dati na, dati. Siguro ka lifetime. Pangyayari. Sobrang buko na yung mga idea. Kasi pag ba, hindi ko na yung travel na Ano? bawal bang kumuha sa skin ko kung ay. Shit. Yan sa ano. Eh, Hindi lagi siya natatap. hindi na ba lang ako. Kapantay si mo. Tulog. Kita sa school sa kapatid. Beat. Ay, ka lang. Silagsak. Mga magulang kaya? Mga magulang? Putra. Ilay. Yan, ang panggawa si Waral. Tignan ko sa mga bahay. Bila naman nakalakad ko yun. Bila naman. Teka mo, pagkalatulog. Babalo ka, pagkabato na nga yun. Yung kung sa'yo, may sabihin, sinabat. Ano wala na? Ano mo ka na nun? Hindi na pa, di ba? Bago nga yun. Hindi, hindi maganda nun. Teleport. Hidaw. Ewan tahu ni si Jibo dia naman ako. Hidaw. Iwan.
Das. Maabutan na siya. Kasi kita lang bigay. Anong tanda to? Burning down. Murali ito. Daw, tapos dapat. Kung dumaan ako sa middle down. Yan na! Taga sa may apal ng gate ko. Ay! Makakatapang ako. Project ko. Uy ka! Nakahit mura ko sa mga pagpo. Sige, naroon lang ito na ba? Pinigil kaya. Oo, nag-spin ako. Ay, nakakya. Save. Daw, pinagsi daw. Sige, yun na. Yan na. Ay, di siya pinapadala ko. Sakay ba? Ano, Jen? Hindi na lang pagtawa. Paborito pa. Buhay. Ano mo mura kayo sa street food? Ano mo kayo? Oo. Kung may 60%, 20%, Tawa. kaya po na ba? Bali ako dito eh. Abangan mo ano ba kayo nga? Kaya ako dito. Ano, kaya na. Nabubulo ko yan. Nabubulo na yan. Sorry po. Output. Ano yung Saro, kakangay kasama. Sa ibang ano message ko, mayroon na ano ako naman. Gago talaga kay Cisco. Tapos, hindi nagkagulo. Nice, do! Bye pa. Hindi ko na. Bye pa. Wala baby. Yung wala daw baby. Ay, sa ano nga niyo? Sa DAG nga, sa pulo. Sa timing pa, yung pa. Doon lang. Wait, do. Dito sana. Ito, ganito ba? Ano, ilak, ilak. Tingnan mo na galing. Baligaw. Ay, hindi. Three. Yan na. One way. Zero loss. Nagpaguhan ka. Ulit. Nanda. Basta na ko sa saro. Nagulit sa saro din. Lahat talaga naman saro. Tuloy pinyo yung dako ng water doon. What the fuck? What the fuck? What the heck? Salamat po na lahat. Huwag ulit itulong. Muli na tulong. Guys, hindi na basta yan ang mga klan. Hindi na kayo lupa. Hindi na. Yan ang viewer mo ko lang lang, viewer mo kila. Pare, bagong game mo. Sige. Sige, Ngayon kita. kalag.
Iba na. Puta, mga ba ini? Yo, to si Joe. Ito nga, nakakao na. Neo Defense. Ililili kita no, sa Stanitor. Ay, di po talaga nagagamit, ma'am. Suka. Ayun talaga. Minsan talaga. Bumok kasi. Gatulog dyan, Dale. Gatulog dyan. Hindi, lalaman yun, Ano ginagawa ko eh? Flash 10. Talk about. Hindi mo kahit. Huwag sila kita. Kasi kailangan ni Jim. Orang dia. Jadi kayak oh dan Buwan sila na kita parang maganda siya. Busay na hindi pa sila. Hindi sila, hindi sila. Baro, nasa baba. Ay, di puta ka. Galing. Lalo na kayo. Utang sila ka nga yung take. Alam mo na. Wait, wait. Sabi? Sige na rin ka magdyan, ikaw magdyan. Okay, kaya nga na. Parang gano'n nga dyan ba? Kasi lang ko nito. Pero patakit lang. Lubog. Lubog. Ganyan, lubog. Hindi ka siya kasi. Hindi na, eh. Bulong ba kasi? Ano? Buwan, buwan. Bulong ba? Ari ko nga pala na ano sa pasukan. Ay, buwan, ano ka na? Lapamot. Ewan ko pa lang kasi. Ano, window A. Ay, buwan. Nandulog ba kami? Buwan. Say, Joel, bago ba sa lang po? Pati ba yung lamig? Mado. Mado ang mabuhat sa pati ba sa laban na. Di ka tinadin. Di ko rin ka. Kadang mo doon ako nga yung ka. Muli sa duwa o. Pabina. Iyo, relax. Go. Baba tao. Pero sa ito duwa. Jadi ya. Wala. Ikaw, huli na pala na ko. Last tag, nasabi. Nagkan. Dahil, nagtumano, sa likita bagas, sa likita. Hindi naman. Kaya ako pa rin din. Dore na ito. Hindi ka kaya, yan, brother sa kuya, ganun kaya ito parang kami. Pero. Hindi, tayo. Balik mo tayo.
Ano dyan, Kap? Wait! Puta, uli na pala sa kuya mga YouTube ko harap. Sa kuya, Lola na. Ganyan sa may ano, video sa may Lola, no. ganyan. Diyan, likod. Ako ba yan? Lagi. Di ba, yun na rin. Hindi na. Lola Tagalog one, Dave. Okay na kaya. Hindi kaya, trabaho no. Hindi, abot. Hindi, matag. Bayan. Putang ayos, abot na yung abot kita nga ayos na. Ito ko yung Di ba yung nag-register yung mga ano? hindi na sa matag. Hindi nga ito. Ang baba, sige, kasi Palag na. bravo. Wala daro. Wala daro. Wala daro, hindi. Wala ka tago. Palag mo na ito ha. Sige na. Kaya pala tayo. Ilang ko? Gano'n na din naman. Eh, mantikok na talaga yung lingit. Lingit yun. Oo, gano'n. Putay, nag-smoke na naman ang ayun. Ay, baka. Check ko nila ayun. Ito kung lori ko. Ayun na. Yun na din! Lay! Wala kasi sinip eh. Anong una yun? Wala. Nulit yan sa akin. Correct. Sa maski minimum dito, may high requirement, dapat kita ng tao. Sabi ko, ha? Hindi mo gano'n. Yung minimum, Ako daro. labangan mo na, Jay! Hindi mo siya iling. Balik ka mag-isip. Di ba, smoke? Putang nga. Sana yung mga po. Lang nga ako ay nating sa may. Yan! Yan! Ano pa? Ano mo ba? Ano pa? Ano Alvin? Ano pa? pa? Ano pa? So, pisa niyan. Mga tiyan ko na mga pag nailing ko. Bako mo na hindi ko. Yan nga rin ako ng iPad. Mga gawa naman pa. Kang maghintay kung ayaw. Oo. Dito na sa bisita. Ay ba? Excellent. Buta ka nga, nagadaang rin o. Guard. Naisip ko man doon. Paano video? Ito naman na. Naisip mo doon. Manalo, matalo, ikaw pa rin. Ano ba yun? Patal. Ano ko yun? Mas ubo ka kasi. Ikaw ba kayo mag-ano kung tayo sa iyo? Talok pa. Kaya, baka, hindi sabi siya tinig. Batain. Sabi. Puta, nasabi na si Duma nga. Di na mo kita sa mga idea.
kamuhay ka mo. Pag nagsulo ka lang kamuhay niya, kaya niya matanaw sulo. Doon na ano daw? Ay, may mail ka. Ay, grabe. Kumakao lagi din. Pipis ka. Number 1. Go! Go na! Sila na! Go pangayop. Go pangayop dyan din. Ilan ka dyan? Ilan ka dyan? Ako mo sa kwarta, dahil na. Ha? Ayos. Ano ba dyan? Hindi matigdaraman siya. Nice, Lau. Hindi mo, Lau. Okay ka na. Ako sa'yo. Inanong ko. Ako lang yan. Hindi na, hard. Babab na bibab! Apa yang jadi? Buat. Hilang. Kita kayo. Kita cara kayo. Dia bukan pensiun dia tu. Gue saya. Dia no. Third. Babab! Ah, jangan beritahu ini. Semua orang sedikit sana ya. Tidak, jauh saya. Adalah saya yang katakan kita tulis lain buat lain itu dong. Gaya bawal begitu lah. Buat lain bawal. Gabus. Teruan. Baik bisa. Aku. Emang cerita. Hindi na kakaon lang. Hindi sa ko YouTube lang. Hindi. Next time, bisa kita. Gila. Bye bye. Ganda na. Ay, hindi ko lang yun. Likod mo na kayo. Likod mo na nga. Hindi kahit na paluya. Pangayip ka. Pangayip. Sabi pa hindi po pangayip. Nagali pangayip. Bubo kape. Di pa kahit dinig. Bubo ka kape. Bubo kape ngayon. Alis dino. Bako na rin hindi tayo dyan yung ano rin. Sabang yan ako nagdiyaw, gamusyaw sabi. Pero kaya dito ka na mo? Yan sabi! Nakalino mo ka pa rin sabi. Nung ayot ka nagbubudugo. Sobra. Okay na. Sabi. Kahit. Diyan na sa araw-araw. Diyan lagi. Kasi ko isipon na. Tulay. Makawat ka mag-aray noon. Hindi na isipon ako, boy. Pagkas ka na. Nainit pa nga ako dyan gawin. Para di ka ako nagkakawa. Nagkawin mo siya na ako. Hindi ka magpawala. Nagpawala sa kasi ito. Nawanag ka ako katog sa ako. Ako pa kadigdig ako. Ay, hindi ko na. Ano ko? Kapag na pa. Ano ko yun ako? Kaya nagbabar pa wala kasi. Painit man niya ako. Kasi. Puta po.
may background din sure, din dapat. Kasi Oo. green. Ay, lima. Taro. Dua. Ulo. Apat. Lima. Anong mic pala? Sunod na. Ang background may gray. Last. Zero. Sabay pa daw. Last. Iba may Yan. zero. Ulo. May pa. Matapos na. Ito rin kung lang ko rin ito. Suki. Latalyo. Lahat ay ibutibot ka ba sa buhay mo? Ano yun? Para siya. Yan sa Sabi. Yan, right? Para siya. baka na. Mabuti mo na eh. Hindi ka doon na gama. Last. Last ako. Mag-vlog tayo. Uy, shit. Ang tibay mo. Tag. Iba yung bahay. Wala pa kayo sa rayuan. Okay. Talaga. Pang-rag up. Woo! Baka. Ito, kaya po. Kaya sabi. Bakit? Punta ka na kayo, ano? Sana? Yan ah. Ako na. Kulit ka mo. Itilya. Ay, depende rayo. Pero nito nga naka-brown. Bakit punta din ko? Bakit dito? Sabi na nga ito ano? 50K? 50K? May buko na pala Kaya ka? pinanta yan. 1K? 3K na nga. Bakit ba? Mag-repeat ako ka? 10K yung gagawin nga tinayaan. Ako nang dalo nga. Di ba, B? 50K. Ito. Bangko. Taubo na talaga. Taubo. Lalo na itong babae niya. Taubo lagi. Ay, di po na nakagilid ba pala? Mula-mula. Ikot na Bob. Bayan na daro. Ito na yung naipapagkakram. Ruth, nagkaroon ng parang. Ayo. Lahat. Ayaw ka yan. Dito, ano kaya, kapsunin. Nagpaka mo lolo mo. Maganda ka lamang. Parehas. Lamang kita. Di ba yun talagang ayos na yun? Tumamuro na. Wala na ang lahat. Kakabang, hindi ka na ngayon pa sa A. Lahat. Tahan, kaya tila. Tahan. For nila, B. Taka nga. Ay, Alat, kapariya po. Ako na kuhain ka, A. Di ko na kuhain. yan sa Di ba sa LA? Yan. Di ba sa kato? Huwag na Di ka ngayon ka. Oy. Balik ka sumumpa. Ano niya? Bariya? Ano? Upang ngayon talaga. Parehas na ngayon. Para yung sabi. Sabi mo rin lahat. Hindi na lang ngayon 25. Iyo mag-20. Pusi nila, may dalaan. Ash. Kinukuha ko nga kayo. Bastong. Tapos baga, Oh, flat. Ang pangalit kaya na mo din ko. Ay, Kondel. Inubos yung nga ito lahi. Hindi naman. Palit-palit siya na, eh. sige. Sige tayo, kita. Sunod kita.
Hindi kita eh. Ngayon akong gawin nga. Yeah. Ay, may matalino ni Pelo. Sige, di mo na. Sige. Ito siya na. May lang anak eh. Pas na lang eh. Wala. Buka likod na nito. Likod mo dapat. Ano nagkaroon Pero dito kita. Tay ko kapal na daro sa inyo. ano Paano mga kurang na mga tigil sa kuya. What ko lang tulong? Tiga na lang ako. Parehas. Parehas. Pagkakabang ano ni nga, Obi na sila kita, Obi. Kanya-kanya nga eh. Kanya-kanya niya. Ito man pa rin ito. Oh, kayo. Gusto ba? Pinarusa ka. Ayaw ko man. Ano yung nagiging pinayos ka? Pinagtata ko nga. Ako mag-prito map. Naroon ka na. Ano kaya? Nasa baba. Nasa baba. Sobrang iyakan mo. May karami Wala. kape. Kape dulas na. Dapat ito ako. Di ba? May time. Aligyan tayo, aligyan tayo. May time. Binakan mo. Ligit na. 50, 20. O, kasal ko tao. Para Mas sindo. daw. Hindi lang isip ko nga. Pag ginagawa niya yan, Bago magkatarin ka na. Hindi na ginaray. Ginabawa sila. Hindi. Baka ano ko hindi. Sige, sabihin na. ay ba dito? Lain kita. Hindi ko dyan. Para ka lang. Ano ba? Gudyan sa tuya, sa vista. Oh, selfie na. Ay ano, narating. Ay, marawat din niyo. Jautan. Takutan. Oh, di ba sa vista? Kasi din ako. Bago ka nga yun. 2020. Presidente na ako dito. Ayo. Bakit mamatibay? Ayo. Yan dyan. Kita makalag ko nga dali. Alam mo, 2000, ano na, Ay, baka sundin ako ano na ito tamaan namin. 45, alam mo, pag mina ko, marabas na Ayun, yan din lahat. Sabi ni, Kaya kung talaga hindi may video, may hindi mo pa rin nangyayari. Ano dyan? Pinaka-out yan. Ay, ka na naman. Masay, uy. Bilin ko lang. Wala, wala. Yung mga kay driver. Putang ina. Bigyan ko rin nila sa likod. Kaya nga tinis pa, na. Tinuknol. Taka, makalikod ka. Sige. Alam. Sige. Wala mo na ako dahil. Iyo. Yan na. Ay na. Lahat, sige. Patanong ba mo? Saka mo? Ay, sige. Hindi na tayo. Sa baba. Hindi na ba? Ito na tayo ng friends. Balik ka na sa baba. Nag-remote. Yaw din na. Space. Demo mo na space. Hindi mo na tayo. Ah!
Sige, natusuin. Natusuin na. Uy, ba? Binalang. Upang ako pang nabot. Sige, bayaan. Bubo. Kung ano yung ayos lang po, kung ano yung pagka, kung ano yung masabi kayo mga ayos. Hindi kang buto mo. Kaya paano para din yung ayos ka sa... Maray ko pang wala sinayos. Mabuhay na kaya? Tama ba yan? Uy, dali ako. Uy, dali ko lang natin. Alam ka, pangayos ka. Pahinga mo. Iba dali. Dua. B, magpulat na ka, B. Banta din, pulat na. Tara. Basta pulat siya eh. Ano? Yun, yun sa baba, masulong. Tara, din ko dito. Abang mo naman. Sige, palipa muna. Ako daw kita. Timpula ako, ingay! Iya, mga Sige, di ba yung kita? Wala na, mag-GP mo. Di ba? Ano yung anak to? Gag. Isa yung tingnan niya. Hindi mo na mag-start, wala kayo mag-start. Sige nga, tama yan. Ako, mga panaw, Karin. panaw, may wifi. Visual. Huwag ang mga ano lugo natin eh. Ano nga, dumal nga, hindi ka nagpaprint nga, ikaw eh. Kaya no, photocopy, ano? Share. Ano nga yun, mga senior boy. Or na yun, ton. Pera lang ang gana nito. Sadya. Di ba isbong sa tawa? Sabi, Yummy. Nakarang. Pati nga yung sinuro pa rin dito. Pati busy yun na. July. Nilalagpas ay. Ang mura ko na yun. Uy, may pino. Kung kapanuat ka sa Dilay ka man. alis mo kita ko rin. Sining ako. ano? Ay, kaya? Ilang mo ang nakumpot mo?
Ano naman sa lahat? Ano sabihin? Sasabihin, ano, eh, sasabihin, baba. Visual. So, ayun. Ayan, ito dito. Bukas pa. Bukas pa. Sa kanil pa. Una nila ba? Ito sa main. Marunong din yung punto ko. Yan. Ganit. Daw ganit. Di na rin saya ni Pacquiao. Di maraming ganun. Di mo tayo magana sa rapa. Para knockdown din. Sasabihin, Iya. nakaperta. Iya, marawas magluto. Di mailo. Gumalang ko. Ano na yun sa nabudiga. Ano? Iya. Hindi ka ako mabibitin na yun. Anong bali na tayo mo nito? Bali na. Mag-look ka. Tahu ninyo. Tahu. Ini nyo. Suoti ba sa kuya mo? Sabi pa. Ang tawag mo, galari. Ito, shirt A, shirt A. Ano pa, bridge. Yan, shirt A, dumala.
Oh, di siya. Oh, di ba ka? Oh, ka? Oh, oh, di ba? Ako, di ba? May pamot, eh. Ako. Sportif ko. Magdiretso ka na naman. Ako, mapito lang. Pinabalik ako pinabalik. Kain mo na. Ito, pamang ko na dito. Ito, di mo lang. Eh, bubuak. May lang. Aga mo ba? Not much. Lan? Not much lang mga adik. Ay, itang gawin nyo. Hindi ako dyan dinay sa Diyos ko mo. Lagi mong may. Hindi, pwede ba? Hindi ko, pwede ba? Hindi niya bisa ko yun. Kailangan ba? Boy, ka na. May pa niya din. Sa tipid ka, masarap yung pagkakape. Pero sa'yo ko yan. Bitak ka ba? Pero na sa pagkakape. Sabi, pero na sa pagkakape. Hindi pa yun. Pira. Pira mo, ikaw mo sa lang. Di ba 50 ah? Ha? Wala siya dyan. Yun. Angel niya ka? Ya, Yeah, yung gulaw. Di ko na ili. Siyo, number 1. Nagbilog. Buko mo na lang. Yeah, o na liya. Nagkriya ka ka. May pa niya din ako mawala. Ito na dala ko ni. Eh, wala. Ayun, si Ani. Tama na sa bilo mo. Hiniling ka. Ha? Ano mo yan? Yan eh. Zero. Pabariya. Awa. Pero batas pa daa. Ura! Singkong piso, Joe. Singkong piso. Yan eh. Wala ko lang nating pati. Bisay. Nag-join. Hindi ka pi. Bisay. Ari ka sa isa? Sa Bisay. Doon di ay J4. Doon na may bubuan. Eh, manawat na natin. Ano? Bawal mo na itingan mo. Yan mo sa Buddha. Buddha. Eh, magtapos ng surround. Sir, ako na sir. Negosyo. Saan mga inyo? Huwag ka makawin. Ano yan? Sa ano? Sa Ngayon, video ka siya pa. Sige.
Yan din. Wala ka din, sige din. Ano ba din din? Ha? Ano ba dyan? Buligis niya. Window. Kuya, question ano? Hindi, meron na ano, buwan nila. Yeah. Maganda advantage yung agritan ko. Ginabok ko ng God. Nakadaan. Basta din. Sana may window din. Sige. Good morning. Utang ina na rin sila ko. Bubukal ko man, bubukal ko. Pero napupukal sa panto. Bubukal ko sa panto. Ano niya sa panto? Dire mo sa naibabaw na ito. Sige, yung dyan. Sabi niya ba yan? Sana. Maganda pa? Ay, kamo. Iba may pagka. Ayan. Tigrane. Tigrane. Wala. Tigrane ka nga yun. Ano ko doon sa panto? Yung dudot ka nga lang ala. Para ba? Oo. Pakakahayop ka. Ayan. Ano, saro? Bridge, pa-bridge. Ako tundok sa'yo. Pag-launcher ng dito kuya. Pang-ayo. Yun ang maayos ko. Ano daw? Ay, ganito, dito ka to. Hindi, mabait yun eh. Lemon mo! Bait nga gadon mo, ito ang pakalama. Kira na. Ayo. Last day. Yung malaman ako na get tape. Ano na rin pala nun? Ha? Gets ka na, pero ako mag-react. Kaya mo nila get. Guys, lama mo. Sabi ka na mag-plan. Yan ang upload ko dyan.
Israel. Di ba nagkuhan tayo? Yaw na sa pagkana doon sa babaw. Go! Nasaan to, di ba? Hindi man to maganda na sundalo. Kaya ang ano daw po, sundalo. Oo, gago nga yun. Nasa babaw mo. May pangalan yan ang sigurado. Man. Ano na mahirap ano? Uy, di mo. Pag narunod yan, dalani. Tunay, lingit-kilimil ganyan. Ako na, ano ba, ang bas? Masarap ka ng bas? Ito, ginagwasak pino, nakasigan sa siguro ba? Ay, kawat na pas. Nakulaw ng bas? Sabi mo para sa data ba? Sa date nga ni Emily, guys. Palimutan ko. Ikaw yun sa pangalan mo. Sige na ba? I-mix ito. Bigyan. Kaya nga, sige na, pagbigyan natin. Bigyan natin ka. Hindi na, so. Dapat palit kita. Papayin ako ay malita. Lord, Mga pag-ibig ko talaga palabas na. Ano si, OJ? Mga palag-palag nga niya. Hindi na. eh, di po tayo ko yung nag-aaral siya. Ikaw pa. Mapagpang ko kasi pero ay, kumarang ko nga. Ang guli mga ay parang nanditintigrakan sa mga ay. Kaya mo mga naman ng Hindi ako nakahiling na ba yun? Na ba yun? Nari na. Dora Tulus. Hindi, may ako kumakain. Di yung talaga ito mga kaya talaga ito mga Kompeten kami sa mga game. yung dito. Yung high. Yan nga ito sa ro. Pero kung may cheating ay. Yun na pa. Oh, hindi ka makikita siya ko. Go. Kadala mo na pa. Machine na tab. Magilid. Next time. Ano nga yun talaga. Isip ka naman sa Mga bobo. Parang kangayos sa mga pulok ng mga ayos. Ikaw na tayo ito kung Brother, Wait na may paano ba? ayoko na. Buka talaga ayos na to. Ilang player? pinagkina mo. Di ba ka rin kaya guys, Diyan. Ano na, happy.
Hello, no, no. Bala. Luan. Puta talaga nga sa daog. Bagong tiro. Mga tarantado mga yun. Hindi ko naman bigay po ang tingnan. Hindi ko mga idol may. Yung mga bata sa Mexico. Go dyan, ikulo. Go pa dyan. Siyempre, mabay lalaki. Puta talaga. Buhay ba? Ito, ikaw ako naman dito. Water. So, may water ang mga ayaw. Ay, katabi na sa So, kaya ko nga yung Ano? Ano ka tayo? Ano tayo? Lahat. ganun ko. Yung mga, wag mo ba? Ha? Ay, yun. Punta talaga nga yung nasa River flows in yours. Dito nga yung water, mag-water ka mo, mag-water ka mo, mag-water ka mo. River flows. Yan lang dyan, ilan mo? River flows in yours. River flows by your river. Isaya na nga. Ay, Uy, yun na talaga. Bukang tayo talaga ba? Ikaw mga yung paano? Ha? Ikaw mga yung abra ka sa bukuan. Bot? Iba man on. Mga buto. Hape. Yermon. No! Hindi na yan, kumbaga. Kumbaga, dahil. Pero, sino ba naman? Ano kung kamutan? Magsabi lang sila. Hindi na. Wala na. Magsabi sila. Parang kamo isipin yung baka mo nga itong pagbago pa kamo aga. ano may... Uy! Ayan, ano pa? Utang ayos ka nagbansa. Balik. Ay, ito babotan. Gapin ang daro. Base. Ito ano, plan. Go, malay pa din. Kaya sabi ko tayo mo, habang inalak mo. Ay, iba ang tangin. Ayan mo song. Tayo song. Original. Ay, shit! Water. Kasi gari ang Gusto water, tabaw. Water. Yun lang na ayos na. Dalawa. Dito. Yun. Wala yan sa kuya. Hindi na kita. Kaya mo ha. Kung kaparehas mo sa ang kakailaw. Ano, ang nagkanta ka ito, ganito ante. Lalaki. So, ano yun ang ayo? Papepi yun. Puta talaga. Ay, na. Wala ka mo dumanay. Sino po? Lang si Binal. Buha English ka, ano ini? Ano talaga nga yun? Nakulog yung ano sa mga ano. Eh, hindi ka nga yun. Wala ko naman.
mo. Kiss naman lang. Lahat ka na mga ayaw, mga peko, no? Face, mo face, talikutin mo face. Ha? Lagi na siya! Gusto na bawa mo! Bawa mo ba? Bawa mo ba? Gusto na bawa mo! Hindi ko pa ano nga, hindi ko nga yun. Kaya, hindi lang sa mo. Alam ko mananalo yun. Tuloy na ito. Ayos ba yun talaga, ha? May visual video pa nga ito. Upang ang alit sa... Nasa ko sipo, sige, sa water. Lahat di pa ako. Sipo sa ko. Ikaw maluwas tayo. Yun naman yung baby, no? Sabi na, sila kita. Ito ng hayop ko. Matalikod! Iyo pa dyan naman mo. Una ko, ano daw po tuwa yun? Ito. Ito mga halit hindi. Kaya ma. Ayaw ko. Pero siguro lang kita ng halit na no. Trust thank God. Dito. Wala na naman ko dyan tuwa niya. Uli na pala suwali. Yan. Bisay. Mashay. Rush. Stop na. Ayun ka. Wala din yung laog. Sige, laog. Laog ka. Yun naman dyan dati. Ako yung mga dito. Puta kayo kasi. Kaliwan. Kalita. Puta lang sa kayo na kita. Ito naman pala ma-plan. One. Kaya sinasibing. Okay lang. Ayos ka. Iwan pa muna ito. Asa ka pa, boy? Nalilitan. Sa gilid ba gatas? Sa gilid. Video. Tama pala. Wala na yun. Nararamdaman ko. Kaya nag-uurod. Ikaw na. Kasi na din. Siyempre nga kamao. Siyempre nga si Kamumba. Si Kama Kamumara ni Tinda. Gilid. Teka mo alam. Buka, yaw lang. Sige, natati. Buka, hilo na na yun. Clay. Bubuan na yun yan eh. Talaga. Ano lang sa nakawo? Plus pala na Ako lang kapit yung mga yun. Wala ang marating. Ay, doon. Balik. Wala yan nga. Let's die. Get pala na. Wala yan nga. Ano, sige. Oo, man pa yung manat. Ilang manat na igo. This one. Ano ba? Bisay, sige, bisay. Dog na tayo magkakaroon. Nagilingan. Ikot mo tayo kaya dyan. Ay, di po nakalaban naman ano ito. Parang utang matapos
buhay nyo. 90, putak mo sa buhay. Sila ka din. Ito, madaling. Ano na kita? Gawa mo niya kaya. Gawa mo niya na Jade. Pero pa, di pa nakikip na ayip ko. Dali na sa akong gitara mo sa sana. Tapos hindi na akong ayip. Kira ka. Hindi ka pa dyan ako. Ano na pa na? Yan si Ade, yan si Ade. Si Bibi. Guys, naman ako. Kaya pa na kayo sa ako. Yan ang kaya ba? Matatawa, ito kitang karmayo. Ito pa rin Mexico ito ngayon. Kaya talking ba? Talagang tama. Wow, puta ka na ito. 112. Mexico sana, pero kung saan dyan ngayon, pero dahil lumakas-score na ito, 0 ito ngayon, pero may itong 1. Sabi na nga, ipa. Parot. Kapir. Ako din ako din, nabaklas pag nadamamay pa ako alas 3. Nagawa na. Yun yung harap. Natarang siya sa akin. Nagamit na. Kasi nakalito. Sabi may mag-time. Ay, batag dito. Kung ano ka ngayon kung kagan. Gamit ka naman laro. Huwag kang matibay, mga ano mo gusto. Nakakalo ka na, shit. Hindi, ako kakawat mo. Dahil nandito tayo nakatatar. Parang di makita na. Iyo, pero provide day. Hindi lang. Talaga? Iyo po. Hindi ba lang ako. Payong mag-i. Din! Kaya nang gaya sa mga haiga, kaya huwag mo kailangan sa bugo. Ito daw ako ang bugo ko, ano ko, kung kaya nga. Ito daw ako ang bugo, hindi pa nagkikik na. Pinagawa ko, kaya buko na program sa Pilipinas ka na. Bueno, ito lang. Para rin mabuhasan. Rubo lang. Bawag na sa kuya. Tapos po ang ginamit sa to. Ano to? Salamat. Huwag yung palisip ko. Yan na, hindi ko lang siyang may buwan na kawasan. Ay, makit ang ay tangi ko. Pindot. Diretso. Hindi, dalawang piso eh.
Ano mo dito? Ano? Ipatid ko nung ano. Wait, conspire, shit. Dali ko na ang paligid. Ano kung tingin, no? Laro, di ba tayo na? Okay, nakakuha ang AJ. Oo, kung di mo kinatawag. Wala pa niya. Pwede na rin nakakatawa ka. Gusto ko na kukusubat sa ibatag ko. Piece of break is good sa bahay. Tara. Good. Ibo na to. Hindi na tayo pinyan matago. Tara. Ay, paano? Ano? Okay. Uy, tara. Ayun, matagor. Ka na. Sino to? Ayun, matagor. Ayun. Ano to? 56. Ano na daw ko to? Tingnan ba? Ha? Hindi ka na-video? Uy, tatapay! Hindi, no. Ngayon sa lang sa motivar. Sige na. Puta mo na, pwede ako sa kawal. Ito, sige, sige. Nawa, ganun ka nawa. Puta na ako. Sorry. Buhay ko. Kung timin na yun. Wag na. Hindi ko pa na buhay. Mamawali ang medyo. Sabi na ulit ako. Open mo. Luwa! Ha? Brad! Ikaw na rin. Ganun. Pilipinong ko dali. Pilipin. Ika na. Ganun kalugod. Hindi na ko to. Ganun ka? Parehas 3 or 3 ba? Parehas na ba ito? Oo. Wala, dami na kalong kayo type C. Password. Oo nga. Plus, nandiyo na rin. Sabi na matulog ko. Meron ano? Sorry. Cross. Ano, hindi na galaan. Clear ni Kuya Boy. Ito na ako.
Sorry? Yan ang tao ko. Hala! Nakalaw din naman live. Nakalaw ka sa kuya. Ay, Kevin! Ayun na. Bas na no. Kevin ko, pinakalat sa kusog. Sige. Ganun ka na no. Ganun ka na dyan. Ganun ka no, sorry. Sabi yung pares na so. Pares na so. Mahiling na ligdig. Gulong sa ito. Uy! Uy! Ay, kinakaman. Ito bala. Huwag mo talaga na ako. Alat dapat may ano. Salpin. Hindi mo na kalong kaya. Hindi mo ito yung mag-ibaw ka na. Ay na, hindi mo ito yung ito na. Anibol. Ina, ready? Alat. Alat, gamitan mo ito mga. Stop. Alat, nagkakasuwa. May nakalabuki ka na. Okay. Hindi, guard. Ay naman ito na nakalaw. Di ba yung nangayo? Sa mga pagsunod na, masunod ka sa'yo pag na-balik mo buji. Ha? Ba't yung pangarap mo pag ano, pag-cancer, nag-bigay ka mayo. Love na! Ako kaya matabang na bang. Masunod ka sa'yo pag na-balik mo buji. Hindi ko nag-after na nga yun. Puta ka na naman ako. Puta ka ay. 3-0. Puta nga yung ano ko ba lang? Masiwan ako. Puta nga yung talaga 0 na. Masiwan ako dyan. Pagkat mo to, ay pakagat. Kaya tawagan ka. Love mo hanggang primero. Pakagat. Ako talaga nga ito. Diba na nga ito? Puta na ito mo. Papapaliwala. Ito ka pa. Puta. Ba't ito wala? So, magkawat ka. Magkawat ka. Hawakan mo. Kapag mo ngayon sa kulit na. Oo, kaya pa sa.
Ikaw. Two. Kapangan ka na ko na itili. Yan ka mo. Iyo. Iyo may kapsat na ka. Kilig. Paano ka pa nga kahit sumalabas na itong mangyayari? Hindi mo ulit ka ma. Mapigilan. Hindi mo ito. Ano, kasan? Putal pa tayo masunod na ayip ko. Kung binigita niya. Hello. Hindi pa doon, sarap pa kayo na version of. Pakagat ni Buto. Pakagat ni Buto. Pakagat na. Yung kapit na. Pakagat pa. Iya, pakagat yun. Iya, Pin. Pakagat ka nga, yok. Ito, pakagat yun sa anay. Hello? Abri na yung magandang matulog dyan. Kaya, mo may wala doon. So, bukas ano ko ayun lang. Dati dito. Nadamay mo pa nga yung pamalo. Buka ka nga ito. Hindi ko na ako. Magkatang kita nga yun sa iyo. Sering. Sige. Iyo. Hindi na ako. Sabi na mo ha. Huli na ka sa ano. Pamilya ba? Sabi yan. Iwan. Tingnan ka. Barot. Ay, balot na. Kung nga ba yung ko? Hindi na pagod ko nung dahil. Ayun ka na kayo. Bitaw na ako. Kaya po naman hindi ko sa smile. Aray, buwasin na. Kung nga ganda. Ang maganda na ngayon. Ito naman lang. Kung saan pa ito, may business ko po sa bayan. May nga. Kung nga pa yun naman ako, pwede mo man yung course kayo. Ayaw ko na nga, paano ka lang. Game. Wala pa na, wala pa na. Panabangan. Go.
lawas sa loob. Yan ang gana bibigay ko. Dapat ang dagdag ha. Balik ang bad niya. Ang nag-ilog ko na nga yun. Bulog pa ako. Forever young, gonna be. Makaling naman na. Mali ako, ano. Ha? Ano kung sa imo? Inalugo pa. Hindi ang gano'n. Baliktad na nga yun. Nakapuno mo ko damit dito. Ha? Ano mo sa galit? Pero kailangan mo ka na. Kung panayo. Paano? Game. Ako lang ako. Ayan. Yay! Ayaw ka, Brad. Ay naman. Well, next to the Brad, ha? Pinipintakin mo ako bago lang. Pinipintakin na kami niya. Salamat ka. Ano pang may naman? Silyon. Ano nga ito? Malawas na eh. Saksakan ka na lahat. Sinipintakin mo. Ay, sinipintakin mo kung ano ito. Hindi ka naman ito mga ka-store dito. Ba't ito lang? Ano po ang kalabasaan na? Balis ka nga dito. Di ba ilan? Ikaw nakakahanap ng ano.
ka! Trabaho niya eh! Hindi na tanong sa namin dito. Ayaw! Nagkamada! Pa! Uy! Tapos kinala sa ayaw! Wait. Yan kasi dahil na palaw ko ay. Papayin ako ni Wap. Uy. Ay, Badilado, badilado. Palaw. Bueno, wow. Sa kalabaw talaga nga. Meron ka. Pero ito talaga ini. Kaya ba ano ito? Ako ito, pag nila kita. Sige. Rata, ano, sniperan? Sniper. Ito, hindi naman ako ito. Hoy, hindi ko ay daw. Kaya matibay yung mga sarap. Parang makagat ito, parang makagat. Hoy, wala na Game. Ang budin nga ako sunod. Para makita. Bakit niya? Tuloy pali. Makagat, baili na ba? Puto nga yung ano ako, pali. Di ba, hindi na kumamit na. Ito ako, paan. Ada ya? Ito nga, patibay na nga, hindi ko pinagkata. Ibig sabihin, wala.
na walang kaswa. Check shot. Wala. Ay, good. Barat. Glory. Ito talaga nga, ano ba daw ba? Ay, talaga. Balot, May adit ni Shipsha. ano yung kaya? Siyaro ka mo. Ang gurang mo. Kaya. Ito, buhay yung gamo. Wala talaga ayaw. Ako subo na. Sila. Ay, pala. Agad mong ganyan. Bye, ay. Yung pagkakita na naman. Sino na mga daw mo na? Meron na yan. Sino mo na daw? Sino mo kita? Kami na mga. Parkuran to sa ano? Kung dito parkur na. Ano na sila kita mano kita magusmod. Sige na magusmod. Sorry, Joel. Big G na to. Sige nito. Ito sa pinakataas sa karon mo. Yun na, sige. Baba. Yung patulog. Yan. Ha? Dahil yung sa kapyo na tawa ko, then sa India Fury ng 31. David there, Fury. Yung ano, 31. Sino na mga, ikaw yung mga ginuwa. Mga kapatwa, tapos pera yun. Wow. Ada tak begini? Ayah punya. Ha? Ayah punya. Ha? Bawas itu.
Bawas ko ay yan. Magkapalit sa mga inyo. Marvin. Ano? Thank you. Sige, ako pala. Ikang bala, ikang bala. Ano, ikubos na, iyo. Ikang bala. Ikang ba? Ikang bala nga, ikubos na ang bala. Ikaw pa daw na, mga likod. Ngayon, ito yung mga sir. Wala na daw kumangos na yung putang badil ka nga, naka-8 ka yan, ay. Naka-8 ka, bisin. Bawas ka lang na, bawas na. Naku mo ako. Bawas na, ayaw. Mana? Nggak ada.
Kung sino mo nakakita na yung bawa. Umot na kamo. Yes na. Yan mo na. Ito ko sa'yo. Ready ba? No. Out na. Dito. Ate. Kasi, well, dali ka may pa. Hindi na parang nga lang ano.
Bawal sa akin.
Sa iba na ito.
Thank